idol. So natapos na rin tayo magparehistro kay Red na Pula. At ang binayaran natin 720 plus 356. So magkano yun? Hirap magkwenta. So 1,076 yung binayaran natin. Plus yung expenses natin, gasolina kanina 180. So yun lahat, sabihin nyo na nasa 1,300 lahat yung nagastos natin mga idol. At ang oras pala natin ay 9:55. So saglit lang natin na naiparehistro si Red na Pula kasi walang masyadong pila. At papauwi na rin tayo mga idol, no? Kasi wala rin naman tayong masyadong gagawin dito sa Alaminos. So yun lang pinakay natin dito. Pinarehistro lang natin si Red na Pula. Nara ako na security. Alright. Mamaya pala mga idol, no? Pag uwi natin, magkagasolina ulit pala tayo dun sa pinaggasolinahan natin para malaman natin kung magkano yung gas consumption natin from Anda to Alaminos. Ang alam ko kasi mga nasa 46 kilometers yung from Anda to Alaminos. Balikan natin is 92 kilometers mga idol. So titignan natin kung magkano yung gas consumption natin mamaya. Time check tayo 11:10. So dumaan pala tayo ng CSI kasi may pinabili si Mrs. mga idol. Bali bumili tayo ng folder saka Manila paper. Para dun sa tindahan pala yun mga idol, no? At kung tawin na pala tayo pa uwi. So doon na lang tayo magla-lunch sa bahay. Ilang oras lang. Kasi ilang oras lang naman natin tatakbuhin yung Alaminos to Anda. Ganda talaga ng NMAX, oh. Iba talaga yung pormahan ng NMAX sa Aerox, no mga idol.
Nilapad ng kwan eh, ang lapad talaga ng NMAX. Sabi pala nung pinsan ko no, yung nakasabayan natin papunta sa Alaminos lang, yung naka X-Max. Sabi niya, puntahan mo yung NMAX sa bahay, i-review mo. Gusto na yung pa-review sa akin yung NMAX niya. Kaso nabisi kasi tayo mga idol no, na gumawa ng mga anong tawag dito, kulungan ng manok. Tapos nagbabakod kasi kami ngayon para dun sa kulungan ng mga kambing. Tapos nung chinat ko yung pinsan ko, wala na pala, nakasakay na pala siya. Kaya hindi na natin na i-review ng kanyang NMAX. Pero pagdating niya na lang na next na baba niya, baka sakaling may review na natin yung NMAX ng pinsan ko mga idol no. So, hindi ko pa kasi natatry kung paano ang driving ng NMAX. Overtake ko baby. Grabe, yung bilis na ate oh. Matakbo na tayo ng 70 pero nauula pa rin siya. Saka-ispot pa niyang mag-drive oh. Wow, galing. Masasabayan natin ito si ate. Ate niya ka-NMAX. Alright mga idol no? So kwento ko lang, last year pala nung nagpa-renew tayo ng motor kay Red na Pula, naabot tayo ng kulang-kulang 2,000. Kasi nga pasok siya ng hindi pala siya na-registro ng ilang taon pa yun? 2 yata, 2 taon. Tapos 2 pa kaming kumain ng lunch. Kasama ko pala noon si Warren, si Bon. Kaya doon kami na dali sa pagkain. Pero ngayon siyempre tayo lang naman yung pumunta dito sa Alaminos. So kanina tinabakan ko na si Mrs. Sabi ko doon na lang ako magla-lunch para hindi na ako gumastos pa dito. Kasi ang mahal din kasi naman ng renew ng motor mga idol, hindi rin basta-basta. O paalam kay ate. Pero kung tutusin mga idol, bawi naman tayo rehistro ni pumipiyok pa ako. Bawi na yung rehistro ni Red na Pula. Dahil ginagamit natin araw-araw sa pag-deliver ng mga paninda. Checkpoint? May sinisinas ng lalaki kanina. Hindi ko alam kung ano yun. So, gawin na rin yung rehistro natin mga idol. Ito checkpoint na pala. May checkpoint dito. Alright, checkpoint. Hindi naman tayo pwedeng nabahala kasi kakarehistro lang natin. Huliin na lang. Parang sa mga ibang vlogger no, kakarehistro lang motor pero naghahanap ng checkpoint. Mga food produce eh. Pero siyempre tayo, hindi naman tayo ganon.
Ayun, sumisinya si kuya eh. Ayan, sinyatan mo to. Bakit ka pa naman matatakot, no? Pag ganyan na may checkpoint, huwag kang kabahan kung kompleto yung papeles mo. Diba? Kaya nga tayo nagpaparehistro eh, para wala tayong kaba sa daan. Kaya yung may checkpoint eh, a-atras ka na o mag-aantay ka na aalis yung mga nag-checkpoint. Pero kaya lang sabi ko, nagpaparehistro tayo para maging mabuting mamamayan tayo, susunod tayo sa patakaran ng LTO. Naman na hinuhuli ng mga LTO, yung mga nag-checkpoint, yung mga anong tawag dito, yung mga kabataan na walang helmet, walang plaka, yung mga nakamodify na motor, diba? Yung mga walang lisensya, yun, o hindi nakarehistro. Hindi ka naman kasi huhulihin mga idol kung kompleto ka naman sa papeles, di ba? Eh kung hinuli ka tapos kompleto yung papeles mo, tapos may lisensya ka naman, eh nakarehistro naman yung lisensya mo, eh ibang usapan na yun. Hindi mo na yung itawag kay Colonel Busita, di ba? Nantay pa talaga na dumating yung mga kasalubong. Lang yan. Touchdown Bani, ang bayan ng Pakwan mga idol. Oh, sarap ng Pakwan dito. Sarap ang Pakwan dito sa Bani, Pangasinan mga idol, no? So ito yung number 1 producer ng Pakwan dito sa District 1. So District 1 pala ng Pangasinan itong lugar namin. So ito yung Bani, Pangasinan, ang bayan na masarap ang Pakwan. Shout out sa mga lahat ng mga taga-Bani dyan. Especially pala yung ukon, no? Kahapon si, nakalimutan ko kasing kanong yung pangalan nun, si Kuyang Kart sa Bulinaw, taga-Bani siya. Shout out sa'yo kuya.
banking. Alam mo ba, nakaka-enjoy din pala tong mga ganito, no? Yung magbabanking-banking ka, no? Pero yung iba, sobra-sobra naman na. Alam nyo yung parang mahuhulog na sila sa motor. Grabe. Lalo naman nag-granite sa Manila ka, no, mga idol. Ano? Pero pwede namang simplihan na lang yung pag-banking ng mga idol. Yung diretso naman, tapos ganun mo lang yung ulo mo, di ba? Takilid mo na lang. Banking pa rin yun, banking ang ulo. Alright. O, diba? Simpleng banking lang, oh. Parang ganyan kay kuya. Pareho din. Simplihan mo na lang yung pag-banking. Alright. No bridge din pala itong motor ni kuya, oh. Legendary no bridge. Takbong pogi lang si kuya, oh. Wow. Alright. Ay, salamat. Dito na tayo. Tapos na tayo nakahanda. Sana hindi tayo mabutan ng ulan.
suspension. So medyo palubat na rin itong battery ng camera. So titignan natin mamaya kung ilan yung na-consume nating gas from Anda to Alaminos, tapos Alaminos to Anda. Bye bye. So update tayo mamaya. Alright mga idol, no? So magkakasulin na ulit tayo dito. Dito tayo nagpagas kanina. Kala ko yung nabot kanina ng gas natin 180 na. Nakatang yata ako Opo. Paano kaya makakabutin? Yun. Kaya pang 200. Iba po. Hindi pa. Yun. Na lang po, i-hatid ko na lang po. Alright. Nakalak pa. Ayan, nakalak pa. Alright mga idol, no? So naka-consume tayo ng, kasi 180 kanina. So naka-consume tayo ng mga 2.5 liters. Oh, kanina ma'am, nagtukon po ako. May na 80. So, yun lang nagamit natin nung pumunta tayo ng Alaminos, balikan. Okay. Ay, medyo malakas-lakas din sa gas. Ano naman, dar. Patay tayo dyan. Nagpakas lang ako, ayaw lumandar. Alright mga idol, no? So yun yung consumption natin. So 2.5 liters po yung nagamit natin. Balikan. Kasi yung kanina 180, hindi pa siya masyadong full tank kanina. Natingin nyo mga idol, malakas ba sa gas o matipid? Sa 28mm na carb. Halos parehas lang din mga idol sa stock na carb, no? Konti lang yung diferensya.
idol, no? So, dito na tayo sa lugar namin, dito sa Carrot. At comment down below nga mga idol kung malakas ba sa gas yung 28mm na carb. So ang na-consume natin is 2.5 liters. Balikan na yun sa 94 kilometers yata, kung na ako nagkakamali. 94 kilometers. Kasi magmula dito sa lugar namin hanggang dun sa Alaminos is 46 kilometers mga idol. Oy, 92 pala, 92 kilometers. Sorry, 92 kilometers mga idol. So comment down below kung malakas ba sa gas o sakto lang. At sa wakas mga idol, no, safe and sound tayong nakarating. Malapit na tayo sa bahay. Alright, at hindi tayo inabutan ng ulan. So dito na siguro matatapos yung vlog natin mga idol, no? So nakita nyo naman yung consumption ni Red na Pula. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga idol. Alright.